Hagdan niya kanyan, Jobe. Yung may chat. Baba na, be. Dako mo na kaya na. Ali, dalaki. Ay! It's mainit. Jeff, itang kay tambalat kung ay tampilang ng kuken. Sem. Ayan, guys, dito kami sa Robinson Star Mills, Pampanga. Nasaan na? Ay, kapit mo niya. Oy, 10 piso mo. Yung dalang pera? Hirat ang papel. Wala mo na para ng papel? Yung sa'yo man, sa atin. Andun sa kanya. Hindi pa kasi sa papel. Aram na kanya ka. Joey lang. Let's do the rompabam. Tara. Kaya talang ka tapapin na po. Wala niya po. Let's, ay! May sasakyan. Lager na rin taras. Let's go! Tumataas yung aking short because I'm tumaba. I'm 60 kilos na. Udi, alam. Let's do the rampa pam pam pam. Ang bigat naman. Namin yung video. Bawal po? Ah, sige. Bawal daw. Wow? Wala wow. Kailay wow. Hindi ko bawal.